Well, mga kapopong, kumusta? Well, kita mo ba yan? Huwag kayong mag-alala dahil intentionally na ginawa talaga yan in a controlled situation na walang sinumang nasaktan. Anyway, actually, para kasi doon sa title ng video natin ngayon, ay actually ang tinutukoy kong mga tao dito eh, mismong mga taga-gobyerno ng Ukraine at hindi yung mga inosenteng taong Ukrainian, ha? Na mamaya ay sasagutin naman natin ang katanungan sa kung bakit itong ginawang pampapasabog ni Putin eh, bakit mayroong pang ilang mga Ukrainian ang natuwa sa ginawa ni Putin na ito? Well, marami pa talaga akong ipapaliwanag sa inyo, so huwag na natin patagalin pa at simulan na natin. Well, syempre straight to the point na tayo, ha? Ang lugar kasi na aking tinutukoy na isa sa mga dahilan sa kung bakit sobrang nagalit itong si Putin sa Ukraine eh, dahil dito sa nangyayari sa lugar sa Crimea. Actually, ganito kasi ang kwento dyan. Well, panigurado kasi sa rami ng mga videos na nagawa ko na patungkol dito sa nangyayari sa Russia at sa Ukraine, ay paniguradong alam mo na o may idea ka na rin sa nangyayari sa Ukraine noong taong 2014. Yes, mga kapopong, ito nga yung mga panahon na pinatalsik ng mga tao ang kanilang presidente sa Ukraine. Pero para pala sa mga hindi nakakaalam, ay alam niyo ba noong taong 2014 din ay ito rin kasi yung taon na patagong kinuha o inannex ng Russia ang lugar na mayroong pangalang Crimea. O sa madaling kwento, ay noong mga panahon kasing nararamdaman na ni Vladimir Putin na itong kaibigan niyang nooy presidente ng Ukraine eh, mukhang mapapatalsik talaga sa pwesto, ay nagkaroon agad ng idea ito si Putin na bago pa man ito mangyari, ay dapat makuha o makontrol na talaga ng Russia yung lugar na mayroong pangalang Crimea. Pero anyway, ang tanong naman ngayon, eh bakit nga ba super mahalaga sa Russia o kay Vladimir Putin itong lugar na Crimea? Well, basically, ito kasi yung isa sa pinakamaganda o pinaka-the best na military strategical places sa Europe. At totoong kapag nakontrol ng isang bansa itong lugar na Crimea, ay totoong mas lalakas ang kanilang military dahil sa ganda nitong lugar na ito. Na kumbaga dito sa Asia eh, itong Crimea eh, parang Pilipinas rin. Na remember mga kapopong, na kaya nga nagkakandara pa ang bansang China at bansang Amerika sa panliligaw sa ating bansa, ay ang kanilang layunin o goal kasi talaga eh, makapagtayo sila ng mga base militar dito sa ating bansa o malapit sa ating bansa. Subalit yun nga lang, na sana huwag namang mangyari na kapag nag-away kasi itong China at Amerika eh, posible talaga na maipit ang ating bansang Pilipinas dito sa magiging gulo na ito. Or in short eh, masasandwich ang ating bansa. Pero buti na lamang at magaling mag-isip at mag-desisyon itong ating presidente ngayon na si President Duterte. Anyway, bumalik na tayo sa ating main topic. Well, since nakuha nga ulit ng Russia itong lugar na Crimea, ay alam niyo ba ang ginawa naman ng bansang Ukraine para makabawi o asa rin itong si Vladimir Putin dahil sa kanyang ginawang pagkuha sa Crimea? Well, actually ito lang naman eh, ginamit ng gobyerno ng Ukraine itong ilog o kanal na ito. Well, basically, ang ilog o ang tubig kasi na umaagos dito sa ilog na ito eh, totoong galing talaga sa Ukraine. At totoong ginawa talaga itong super haba at super laking kanal na ito upang magkaroon naman ng supply ng fresh water ang kabuuan ng Crimea. Yes, mga kapopong, tama nga ang iyong iniisip ngayon na halos 85% kasi ng tubig na kinakailangan ng buong populasyon sa Crimea eh, nanggagaling pa talaga sa taas na bahagi ng Crimea, which is ang pinaka mainland ng Ukraine. Subalit noong ang lihim na kinuha o binawi ng Russia itong Crimea, ay dito ay nagdesisyon naman ng gobyerno ng Ukraine na isara o barahan itong ilog na ito upang wala ng tubig na dumaloy papuntang Crimea. Honestly mga kapopong, ito na yata ang isa sa mga pinakamasasamang gawain na aking narinig. Na biruin nyo kasi na itong ginawa kasi ng gobyerno ng Ukraine na ito ay actually mismong mga tao o mga inosenteng Russian o mga inosenteng Ukrainian na naninirahan naman sa Crimea ang naapektuhan itong ginawa ng gobyerno ng Ukraine. O sa madaling kwento ay parang walang pakialam ang gobyerno ng Ukraine sa ginawa nilang pagpigil ang daloy ng tubig papuntang Crimea.
na kahit mismong mga kababayan pa nila doon ang sumakabilang buhay dahil sa uhaw sa tubig. Which is ginawa pala ito ng gobyerno ng Ukraine upang puwersahin o sapilitang paalisin doon ang mga opisyalis ng Russia. Yes, mga kapapong gusto ngang bawiin ng Ukraine itong Crimea. Pero anyway, alam nyo ba ang nangyayari ngayong taong 2022? Most especially dito sa pagsugod na ginawa ni Vladimir Putin sa Ukraine? Well, ang akala kasi ng karamihan na ang galit ni Putin dahil dito sa kagustuhan ni Zelensky na sumali sa NATO. Yes, mga kapapong, isa yan talaga sa mga dahilan, pero ang isa pala sa mga target rin ni Putin ang pagbabalik uli ng water supply sa Crimea at sirain itong istruktura na ginawa ng Ukraine na pumipigil sa daloy ng tubig papuntang Crimea. Anyway, panoorin muli itong video na ito, ha? Well, dito nga sa inyong napanood, ay ito nga yung tinutukoy ko kanina na well-planned o control na pagsira doon sa humaharang sa ilog. At totoong sa lahat-lahat na yata ng mga pagsabog na nangyayari doon, ay ito na yata ang pagsabog na hindi kumuha ng buhay ng tao. At instead pa nga makakapagdugtong pa ng sobrang daming buhay ng mga tao na naninirahan doon sa Crimea. Well, kaya nga dito sa pangyayaring ito hindi ko talaga masisisi na ang ilang mga Ukrainian pa nga na nasa bahaging Crimea ay posibleng magpasalamat o sumaludo pa sa ginawa ni Vladimir Putin na ito. Na take note, mga kapopong, ha? Na totoo pala talaga na ang isa sa mga reason o mga rason sa kung bakit sumugod itong si Putin sa Ukraine hindi upang kunin ang mga buhay ng mga tao doon, kundi pahabain pa talaga sa pamamagitan ng pagbibigay ng tubig na tubig naman na ipinagkait ng mismong namamahala ng gobyerno ng Ukraine noon. Well, maliwanag na ba, mga kapopong? Anyway, dumako na tayo sa conclusion ng video na ito. Well, actually itong strategy na ginawa ng Ukraine doon sa ilog mukhang nakuha lang nila itong idea na ito o itong strategy na ito doon sa bansang China. Yes, mga kapopong, sa China nga. Na para pala kasi sa mga hindi nakakaalam, ay alam nyo bang namomroblema rin ang bansang Thailand, Laos, Vietnam at Cambodia dahil dito sa ginawa ng China na ito? Yes, mga kapopong, gumawa rin ang China ng super laki at super daming mga water dam upang masigurado nila na magkakaroon sila ng sapat na tubig sa China. Which is ang naapektuhan naman itong ginawa nilang pagbabara ng mga tubig walang iba kundi yung mga bansa na nasa ilalim ng China. Actually, mayroon akong nabasang isang article na sinasabing water as weapon. Yes, mga kapapong, water as weapon nga. O tubig bilang isang sandata na instead daw na gumamit ang isang bansa ng kanilang mga armas upang pahirapan ang mga bansa na kanilang kaaway, ay dito ay ang kanila na lamang ginagawa ay gagamitin na lamang nila itong kanilang mga natural resources na nasa kanilang bansa upang pahirapan naman yung kanilang kapitbahay na bansa na kanilang kaaway naman. Well, ganyan nga exactly ang ginagawa ng mga opisyalis na namamahala sa gobyerno ng China at Ukraine ngayon. Na ang resulta naman nito ngayon ay parang tulad rin itong nangyari sa Crimea na kung mapapansin nyo itong color green dito sa mapa na ito ito na lamang yung bahagi sa Crimea na masasabi nating buhay ang lupa at hindi tuyo. Well, kay mga kapopong, anong masasabi nyo doon sa mga ginawa ng mga opisyalis ng Ukraine na ginawa nilang pagbabara doon sa tubig sa ilog papuntang Crimea? Well, syempre gusto ko malaman yan, so i-comment lang yan sa baba. Ito'y aking babasahin ng personal at papasuan. At syempre kung may natutunan o nalaman ka sa video ngayon, ito'y mag-subscribe ka naman. At nandito na yung inyong mga shoutouts. At kayo rin, mga kapopong, kung gusto nyo rin magpa-shoutout o mag-request ng video, ay i-comment lang yan sa baba. At muli ito yung teacher Popong na nagsasabing, Amo!